Artigas Station, Artigas Station. Safety reminders po sa lahat na pasahero, iwasan lamang po sandala na magkabilang pintuan. Hawak na po sa mga safety handrails. Pangata na po yung mga personal na gamit at gift card na gagamitin sa paglabas ng stasyon. Ipinagbawal po ang pagkain, pag-inuman, paniligarilyo sa loob ng tren at stasyon. Okay, bigyan na po ng paralidad sa upan ng buntis, may madalang bata, may kapagsanan at sa mga senior citizen. Ingat na po sa pag-atwal sa pagitan ng tren at ng station platform. Basta naman po umupo sa side ng tren para makaiwas po sa aksidente at makapagbigay ng mais na tangkos mo yung pasahero. Maraming salamat sa inyo po nabuhat cooperation. Next station, Santalan. Santalan Station, Santalan Station. Hindi kahit po lahat tayong pasahero na gumamit ng trace laban sa COVID-19 para mabilis pang contact tracing. Huwag kalimutan i-scan ang QR code ng tatlong beses sa tren na stasyon, sa lutong tren at sa exit ng stasyon. Ito po ay para maiwasan malakanyang contact tracing. Iwasan lamang po magpatanap na malakas sa ating mga cellphone o gadget. Gumamit lamang po ng earphone. Ito po ay bilang paglalak po sa ibang pasahero. Maraming salamat, ingat lang po sa inyong pagbiyahe. Next station, Cubao.
station.